mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Inaral ko kung paano makakuha ng ebidensya para mahuli ko ang boyfriend ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Fan niyo ako. At lagi akong nakikinig sa programa ninyo. Noon, silent listener lang ako. Hanggang sa hindi ko akalain na darating yung araw na magsusulat ako ng sarili kong kwento. Itago niyo ako sa pangalang Pat, 32 years old. Kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho abroad sa parte ng Europa. At ito, ang aking secret file. Noong March 2025, nagsimula ang storya namin ni Paulo. Dati ko siyang kaklase noong grade 5 at grade 6. Ako ang unang nag-add sa kanya sa Facebook dahil naalala ko na dati ko siyang kaklase. Pagkaraan ng ilang araw, nag-chat siya para mangumusta. Nagsimula kami sa simpleng usapan tungkol sa trabaho. Hanggang sa umabot sa usapang buhay. At nalaman ko na nasa Saudi siya. Nung time na yon, hindi ko naman siya nire-replyan palagi. Kasi may boyfriend ako sa Pilipinas at maayos ang relasyon namin. May plano pa nga kaming magbakasyon sa Thailand ng July 2025. Then pagsapit ng May 2025, etong si Paulo, lagi na lang nagko-comment sa mga my day na para bang nagpapapansin. Siya rin ang nag-insist na mag-video call kami. Unti-unti. Araw-araw na kaming magka-chat at magkausap mula paggising hanggang pagtulog. Habang lumalalim ang communication namin, nagsimula namang lumala ang away namin ng boyfriend ko. Dahil napupunta na kay Paulo ang atensyon ko. Dumating sa puntong nag-away kami ng boyfriend ko. At hinikayat ako ni Paulo na hiwalayan na ang sarili kong boyfriend. Dahil kaya naman daw niya akong saluhin
at panindigan. DJ Rocky at DJ Jello, naniwala ako sa mga pangako ni Paolo. Lalo na't alam naman niya ang mga trauma ko sa nakaraan. Paulit-ulit naman niyang sinasabi na hindi niya na yun dadagdagan. Itatrato niya na ako ng deserve ko. Itatrato niya ako ng tama. Dahil doon, nakipaghiwalay ako sa boyfriend ko. At nagtuloy na ang relasyon namin ni Paolo kahit LDR. Lumipas pa ang mga araw, ay napag-uusapan na namin ni Paolo ang mga plano namin sa hinaharap. Una, magbabakasyon siya para makasama ko. Pero kalaunan ay napagdesisyonan namin na mag-settle siya ng tuluyan kung nasaan ako para magkasama kami na bubuo ng mga pangarap namin. Nalaman din ito ng mga kaklase at kaibigan namin. Masaya naman sila para sa amin. Hindi naging madali ang unang buwan ng relasyon namin. May babaeng nag-message sa akin. Dati raw siyang karelasyon ni Paolo sa Saudi. Nag-send pa nga ng pictures and videos. Tinanong ko si Paolo tungkol dun. Sabi niya, naghahabol lang daw ang babae. At may problema daw sa pag-iisip yung girl. Kaya ayun, natanggal sa trabaho. DJ Rocky at DJ Jello, I believed him. Kasi nagtitiwala naman ako sa kanya. Then pagkaraan ng ilang linggo, may dalawa na namang babaeng nag-message sa akin. At ang sabi nila, kinokontak daw sila ni Paolo. May mga screenshots silang ipinakita. Di kinausap ko na naman si Paolo. At pareho pa rin ang paliwanag niya. Doon, na nagsimula na ang pagdududa ko. Pero nakuha pa rin ni Paolo na maibalik ang tiwala ko. Dumating pa nga sa puntong sinabi niya, ikaw ang pinili ko, kaya andito pa rin ako. Naniwala naman ako. Kasi mahal ko siya. At ramdam kong mahal niya rin ako. Then July 2025, nag-file siya ng leave para makapunta sa akin. Pero hindi ito naaprubahan. Gayunpaman, naging maayos pa rin naman ang relationship namin. Ramdam ko na consistent pa rin naman ang ipinapakita niya. And then, nag-file siya ulit ng leave. And sa wakas na-approve. Agad kaming nag-book ng plane ticket. And excited na excited kaming magkita. 19 years. Nang huli kaming magkita. Grade schoolers pa kami. So, nag-ready na ako. In-inform ko na ang pamilya ko sa pagdating ni Paolo. Maayos naman ang pagtanggap ng mga magulang ko. May mga konting doubts. Yung dalawa kong kuya. Kasi nag-iingat sila para sa akin. Ako kasi yung nag-iisang babaeng kapatid nila. At dahil mahal ko si Paolo, pinaglaban ko siya. At sinabi ko siya sa kanila na iba siya sa mga naging ex ko.
Hinayaan naman nila ako na sundin ang desisyon ko. So November 4, dumating si Paulo. Excited na excited ako. Masayang masaya ako dahil sa wakas, magkasama na kami. Maayos ang lahat sa unang 2 linggo. Kaya lang dumating yung buwan. Nahirapan kami. Hindi siya makapasok sa kumpanyang pinapasukan ko kasi wala namang hiring. Umabot ng 2 buwan na wala siyang trabaho. Pareho kaming may tig-2 anak sa Pilipinas at aware naman kami dun. Ang hirap. Pero kahit nahihirapan ako sa gastusin, sinuportahan ko si Paulo nang hindi nagrereklamo. Habang wala siyang trabaho, siyang nagluluto, naghahatid sundo sa akin. At kapag may mga interviews siya, sinasamahan ko siya kahit kulang ako sa tulog. At habang tumatagal ang pagsasama namin, mas nakikilala namin ang ugali at weakness ng isa't isa. Pero tanggap ko pa rin ang buong buo kasi nga mahal ko eh. Sobrang saya ko nang makapasok siya sa kumpanya namin sa wakas. Natupad na ang pangarap naming magkasama sa iisang workplace. Pero ang hindi ko alam, DJ Rocky at DJ Jello, doon pala magsisimula ang magiging bangungot ko. Sa unang buwan niya sa trabaho, maayos ang lahat. Magkasabay kami ng shift, sabay pumapasok, umuuwi, nagde-day off. Tuwing day off, nagsisimba pa kami para magpasalamat. Pagkaraan ng ilang linggo, nagsimula na ang mga away namin. Umaabot pa sa puntong nilalayasan niya ako. Pero nilulunok ko ang pride ko para sunduin siya. Dahil iniisip ko na nag-a-adjust pa siya sa pagsasama namin. Then April 2026 came. Magkaiba na kami ng shift. Nagsimula na akong makaramdam ng matinding kaba. At dito na pumasok ang mga kung ano-anong pagdududa. Madalas kong sabihin yun sa kanya. At sinasabi ko na sana walang meaning yun. Ang sabi naman niya sa akin, magpa-check up daw ako. Dahil baka may sakit ako. Pero sa totoo lang, iba naman yung dahilan ng nararamdaman ko eh. Iba yung pinagmumulan. Hindi naman dahil sa may sakit ako. Hanggang sa unti-unti nakakarinig na ako ng mga kwento tungkol sa mga micro-cheating niya. Kapag kinakausap ko siya, itinatanggi niya. At habang dumarami ang naririnig ko mula sa ibang tao at mga katrabaho, mas lalo akong hindi mapakali. May mga araw na 2 oras na lang ang tulog ko dahil sa pag-iisip. Lumalala ang anxiety ko. At nararamdaman ko na unti-unting nababawasan ang pagmamahal ko sa kanya. Pero kumakapit pa rin ako dahil sa commitment ko. At sa paniniwalang sumunod siya sa akin dahil mahal na mahal niya ako. At para sa mga pangarap namin. Paglipas sa mga araw, nagsimula na akong maghanap ng paraan para makakuha ng ebidensya. One day, masaya kaming namili ng pagkain at mga gamit sa bahay. Pag-uwi namin, nakatulog kami. Nagising siya sa gabi para magluto habang ako naman, tuloy-tuloy lang ang tulog.
Nang magising ako ng madaling araw, nakita kong naglalaro siya ng Dota sa laptop. Nagkunwari akong tulog pero kitang-kita ko ang mga ngiti niya sa tuwing hinahawakan niya ang cellphone niya. May ka-chat siya. Doon ako mas lalong kinabahan. Sa panahong yun, tuwing nagsisimba kami, ay pinagdarasal ko na kung may katotohanan ng katob ko, ako sana mismo ang makatuklas nito. Mahal na mahal ko si Paulo, pero handa akong pakawalan ang lalaking yun kung mapatunayan kong niloloko niya ako. Nang mapansin ni Paulo na gising ako, tumigil siya sa paggamit ng cellphone at nagtanong kung gusto ko nang kumain. Normal lang ang kilos niya na parang walang nangyari. At habang naghahanda ako papasok sa trabaho, nakapanood ako ng mga videos sa Instagram tungkol sa mga cheating issues. Doon ay inaral ko kung paano makakuha ng ebidensya gamit ang hidden camera. Pero imbes na camera, yung isang cellphone ko ang ginamit ko para mahuli siya. Iniwan kong naka-on ang voice recorder ng isa kong cellphone sa mesa. Pinalitan ko rin ang password ng cellphone ko. Pagkatapos ay hinatid niya ako sa trabaho. Habang nasa trabaho ako, hindi mawala-wala ang kaba ko. Pag-uwi ko ng bahay at pagpasok naman niya sa trabaho, ay agad kong pinatay ang voice recorder at sinimulan ko ng pakinggan ito. Halos 13 hours ang haba ng na-record. Matyaga akong nakinig at nag-fast forward hanggang sa umabot ako sa bandang 8 oras ng recording. Doon ko na narinig ang isang katotohanang parang sampal sa akin. Umiiyak na ako. Habang naka-open sa akin yung personal telegram niya. Eksaktong may sinend siya na picture ng babae, naka-video call niya. Dahil sa kilala ko rin yung babae, agad kong na-screenshot habang patuloy na nakikinig sa voice recording. Malinaw na niloloko niya ako kahit magkasama kami sa iisang bubong. Ang sakit. Pilit ko munang kinimkim ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Pero hindi ko na kinaya. Lumabas ako ng kwarto at tumakbo ako doon sa isa sa mga kasama namin sa bahay. Niyakap ko siya at humagulgul lang ako sa iyak. Tinanong ko siya, masamang tao ba ako para ganutihin niya ako? Nagkaroon na ako ng lakas para i-message si Paulo. At ang nakakagulat ay ang pag-reply niya sa akin ng linyang, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo pero nawala na yung pagmamahal ko sa'yo. Pinilit ko namang ibalik pero hindi ko talaga kaya. Guilt na lang yung nararamdaman ko kasi ikaw ang nagdala sa akin dito. Then sumagi sa isip ko noon na dumating din naman ako sa punto ng buhay ko na ganun yung nararamdaman ko pero hindi ako sumuko.
Inilaban ko kasi naniniwala ako sa salitang commitment. At naniniwala ako sa nabasa ko na hindi araw-araw mahal mo ang partner mo. Pero at the end of the day, siya pa rin ang pipiliin mong makasama. That day, na natuklasan ko ang lahat, ay ang eksaktong araw kung kailan siya unang nag-I love you sa akin. May 17 to be exact. Yung araw na akala ko dapat maging masaya. Yung aalalahanin namin. Yung mga araw na nakayanan namin. Ang hirap na napagdaanan namin ng magkasama. Pero yun din pala yung araw na magiging bangungot para sa akin. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ay habang sinusulat ko ang mga detaling ito, nanginginig yung mga kamay ko. At patuloy lang na tumutulo ang mga luha ko. Hindi naman nabago sa akin yung ganitong heartbreaks. Kaya lang kasi naniwala ako Nagtiwala ako sa mga salita ni Paulo. Ibinigay ko yung pagmamahal na buong buo para sa kanya. Yung tipong wala na akong itinira para sa sarili ko. Ako ang lubos na nagsakripisyo. Ni hindi nga ako nagreklamo, ni hindi ako nagbitaw ng salita. Nahirap na ako. Kasi maganda ang intensyon ko. Bumuo kami ng mga plano na akala ko sabay naming tutuparin. Pero yung mga planong yun para sa kanya, puro salita lang pala. So lahat ng nangyari sa akin, DJ Rocky at DJ Jello, ay sinabi ko sa mga magulang ko. At dito ako nag-breakdown ng todo. Yung sinabi ng daddy ko, "Anak, hindi ka masamang babae para questionin ang sarili mo. Nagmahal ka lang, hindi ka nagkulang. Ang mali lang, sumobra ka. Hanggang sa wala kang itinira para sa sarili mo. Tandaan mo, hindi ka masamang tao para lunurin mo ang sarili mo sa lungkot. Alam ko na mahirap ito para sa'yo, lalo na't wala kami sa tabi mo. Wala din ang mga anak mo. Pero alam ko na kaya mo at kakayanin mo. Magdasal ka lang palagi. Mahal ka naming lahat. Mahal ka namin ng mommy mo, ng mga anak mo at ng mga kapatid mo. At ito ang lagi mong tatandaan. Hindi ka masamang tao." Yung mga salitang yun galing sa daddy ko made me realize na kailangan kong kayanin. Kailangan kong kayanin. At alam kong kakayanin ko. And maybe time heals me. And as they say, time heals all wounds. Siguro idinaan lang siya sa buhay ko para mas maging matatag ako. At para may matutunan uli ako na aral sa buhay ko.
Hanggang dun lang siguro talaga kami. Salamat, DJ Rocky at DJ Jello. Kahit papano ay gumaan ang bigat ng nararamdaman ko. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Pat. At ito ang aking Secret 5.